Ang mga pangalan, lugar, aksyon, at tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipangaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Audio Jungle. Thoughts Patrimony Vlog presents Mga Asong Ni Conchini, a short comedy film. Hello, Perto, mahal. Ano, kumusta? Ano, sana ka mapadara kaya di pinagsisiyakan na itong mga bilin. Oh, hello, mahal. Oh, sige, mapadara ko yan. Mag-ilog lang ka mo, takigpapadara ha, budgetat niyo para sa kasimana. Ugad, ayaw ka baraka, pagbabudgeton ko ito nga imo padara ha amon. Ayaw ka baraka. Anay, paghinay naman didi ha, paghinay. Ayaw pag pinabalhas. Sige. Oh, sige. Salamat. Bye-bye. A few moments later. Unak, kain. Unak, ano, nanay? Nanay, di tinawag tao, magali ka CR. Kita ano dito tong cellphone, kay bangin din pasa na ning tatayan kuwan. Reference number, kay mapadara at niya, smart padala. Kitaan. Ayaw, pagduroy, kay adik tikarigo. Hulat. Pagdali na dida nga mapawag, kanina ka pa dida ha, kanina. Itsa oras ka na dida, ikaw lang nakakaubos dida hikuan. Sabunin shampoo. O pinamanan nga mapawag ni kung nag-aalog ini. Yanay, basa nag-adlatex na damatag cellphone. A few moments later. Adi na, nag-text. Ang nag-text, 8080. You're now registered to Goal 50, enjoy your 5 GB all access data. Amo na inyong padara ni Berto. Ano yun nga baga 50 lang niyaging padara hahakon. Bahali norong-lorong ini. Norong-lorong. Una katuwaan ay kandain kuan. Naikunche nga din ang padara ni tatay, 50 pesos na, 50. Katuwaan ay katuwa. Dito na lang kuha kang din na kunchingin padara kay may dayara dito smart padala. Ipakita lang yung text dito ha. Ipakita kay bahan diri tumuod. A few moments later. Maupay, Naikunching. Ano din tuyo unak? Naikunching. Kinani nakuha padara kay may damang kamukuno tingning kuhan smart padala. Hain man ang reference number, pakitaa daw. Iya, ade. Hindi pakitaa. Ano ini kay kuhan manini? 8080, kanan club, 250 load. Baga na amas ang iyong nanahitsugo na amas. Igbalikin nga ito, Iya, takan. Kakahuna na nga direk maara magbasa. Susugod lang katon. A few moments later. Nanay! Ano ito na ginhatag mo ang akong nga number kay kanan kon man at tuglog nga text? Nahatag lang alo. Upayag. Ada, kalibutan ko man ito mapagakuan. Text hit ko ang glog. Kakahuna ka mat nga mapaog nga. Kuhan ka smart padala nga number kay may da. Go 50. Iya